Hi guys! Kumusta na po kayo dyan? So, sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Sa araw na ito ay pupunta tayo sa isa na namang lugar na dinadayo araw man o gabi na matatagpuan po dito sa Sitio Ibabaw, Barangay Lourdes, Baao, Camarines Sur. So, shoutout nga po pala guys sa may-ari ng lupa na sina Uncle Yoyong and Auntie Iya at ang kanilang buong pamilya. So, ayan guys, meron nga po din dito na mga mangilan-ngilan na pong bahay. Ayan, mga concrete na din po ang kanilang bahay. Shoutout po kay Ate Rachel at Kuya Benji at sa kanilang pamilya. Ayan guys, sobrang ganda ng tanawin dito. Ayan. Meron din po dito sa kanan bahay din po. Ayan, ang dami din po nilang halaman. And then meron din po ditong part na paakyat. Ayan, tas biglang baba po tayo dito. Wow! So, slowly but surely po tayo dito guys. Ayan, dun sa pinakatuktok na yun guys, dun tayo pupunta. Ayan. Then after po yan guys, meron po ditong madadaanan tayo na medyo rough road lang po. So mas mag-ingat tayo dito guys sa part na to para sa ating kaligtasan. So and guys, thank you so much po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa mga vlog ko. At dahil sa inyo, mas lalo po ako na-inspire mag-vlog or gumawa pa po ng marami pang video. Ayan guys, kung sino po gusto ma-shoutout sa next video ko, ay mag-send lang po kayo ng stars. Thank you so much po. So ayan guys, dito nga po sa part na to ay kailangan na naming bumaba ng kapatid ko para po sa aming kaligtasan kasi mas rough road nga po dito sa part na to bago lumiko papunta doon sa pinakatuktok. Yan guys, liliko lang tayo dito sa kaliwa para pupunta tayo dun sa pinakatuktok. Ayan guys, thank you so much for watching, and if you want more videos, please follow me in Facebook and subscribe to my YouTube channel, Laksal Vlog. Thank you! And guys, ang aking sister na pangit sa aming magkakapatid. And guys, nahihiya siya. Agawag darong red horse na. Red horse na dabotan. Malamig ito maalalagon ka. Pwedeng sabi o abot ka bang muna siya. Yan guys, dun tayo nang galing. Yan. And then, ayun yung dinaanan nating bahay kanina. Whew. Perfect na perfect dito guys mag-picnic. Ayan, yahoo! Nandito na tayo sa pinakatuktok. See you on my next vlog guys. Thank you!